ka ng mga residente ng Rizal kung bakit ang isang bahagi ng Laguna Lake bumubula. Interesting to na episode ng KMJS, no? Bale, na ere ito last year. Tapos last week, lumabas siya sa suggested ng YouTube homepage ko, kaya pinanood ko. Basically, ang nangyari dito, di ba, merong pagbula. Tapos, kumonsulta sila sa LLDA, or ang Laguna Lake Development Authority para i-verify kung ano nga ba ang nangyayari, bakit siya bumubula. So ang hypothesis ay una, ito ay dahil sa geothermal activity, pero nung sinukat yung temperature, malamig siya. So hindi siya related sa geothermal activity. Pangalawang hypothesis ay baka dahil sa methane gas. Sinubukan nilang sindihan ng lighter yung mga bubbles pero hindi ito um, lumiyab or umapoy. Ayun, na-rule out na hindi siya pwedeng methane gas. Ang pangatlong hypothesis nila ay baka daw ito ay hydrogen sulfide na dahil sa decomposition or pagbulok ng mga organic material dun sa ilalim ng lawa. Pero hindi na napakita kung ano yung result ng analysis ng LLDA kung hydrogen sulfide ba siya or hindi. Meron actually tawag dito. So ito ay lacustrine groundwater discharge. Nangyayari din siya sa dagat at ang tawag ay submarine groundwater discharge. Basically ganun din ang nangyayari. Meron kang pagbula na galing dun sa ilalim ng seafloor at yung bula na yun, syempre umakit siya sa papunta dun sa taas ng dagat. Nakikita siya sa mga madaming coastal areas dito sa Pilipinas. At actually, may nagawa na kami na video dati tungkol sa submarine groundwater discharge sa Mabini, Batangas at very interesting ito no, dahil ito ay related sa geothermal activity at dito din na i-report ang pinakamataas na concentrations ng carbon dioxide sa buong mundo. So kung interesado kayong panoorin ng video na yun, check nyo lang yung link sa description. Going back dito sa Laguna Lake, merong isang pag-aaral dito at yun ang pag-uusapan natin ngayon. Ayan, so ito siya, chapter 7 siya ng libro na ito at nang publish siya noong 2018. Ito lang yung nag iisang study tungkol sa lacustrine groundwater discharge sa buong Pilipinas. So lakihan ko lang yung screen para mas makita nyo. Una, ano nga ba ang lacustrine groundwater discharge? So tulad ng nabanggit ko kanina, freshwater counterpart siya ng submarine groundwater discharge or SGD. Ang SGD ay flow ng water na lumalabas sa seafloor. Meron itong iba-ibang mechanisms na pinapakita dito sa figure. So una, yung groundwater na katulad sa tubig na nakukuha sa mga poso natin at sa mga balon, dumadaloy sila sa ilalim ng lupa at lumalabas sa ilalim ng dagat. Ang pangalawang mechanism naman ay geothermal activity. So meron kang mainit na magma dun sa ilalim ng lupa at yung gas galing sa magma na yan ay sumisingaw papunta sa dagat. Ang pangatlong mekanism naman ay yung tubig dagat, pumapasok siya sa ilalim ng lupa tapos lalabas din siya ulit. So dito sa Pilipinas, madami ng pag-aaral ng SGD pero wala pang nag-aaral ng um, LGD or etong Lacustrine Groundwater Discharge. na banggit ko kanina, ito ang unang study sa Pilipinas tungkol sa LGD. Konting kalaman muna tungkol sa Laguna Lake. So una, meron siyang tatlong lobes. So ito yon One, two, three. Yung Laguna Lake ay isa siyang kaldera na sumabog noong unang panahon. At meron ding pag-aaral na nagsasabi na more than 3,000 years ago, ito ay isang marine environment. So ibig sabihin, bahagi siya ng Manila Bay tapos nahiwalay siya sa Manila Bay at naging lawa na. Kung interesado din kayong malaman paano nangyari yon, check nyo lang yung link sa description kasi may nagawa na ako na video dati. Ang Laguna Lake ang pinakamalaking lawa sa buong Pilipinas at ginagamit ito sa iba't ibang purpose tulad na lang ng fisheries, transportation, power generation, industrial cooling, agriculture dun sa paligid ng lawa, retention basin para sa flood control, at sink for treated and untreated wastewaters. At ang study area nila dito ay yung southern part ng lake dito sa may Calamba City at Los Baños area. Nagsagawa sila ng electrical resistivity survey at water sampling. So yung black na lines dito, yun yung track lines ng electrical resistivity survey at yung mga dots na yan, yun yung sites ng water sampling yung broken line, yan yung mga lineaments na na-identify nila. So projected siya na lineaments galing sa lupa papunta dito sa Laguna Lake. So lineaments meaning mga cracks sa lupa. Ang electrical resistivity survey, ang nangyayari dito, meron silang hinahatak na kable na sinusukat kung saang mga areas ang mas nagko-conduct ng electricity or mas dumadaloy yung kuryente at kung saan yung mga areas na hindi dumadaloy yung kuryente. Yung kuryente na yun, mahina lang siya. Hindi siya nakakapatay ng mga isda. Yung mga photos pala na ito, hindi siya nakuha sa Laguna Lake, sa Bolino, Pangasinan. Ito nakuha. Pero the same method yung ginamit. So for water sampling, um, nag-analyze sila ng radon concentrations gamit yung RAD7. So ito yung itsura ng RAD7. Tapos nag-analyze din sila ng chlorophyll A, at ng mga nutrients na nakalista dito. Isa Isa-isahin natin ang mga resulta ng pag-aaral nila. Simulan natin dito sa na-identify nila na LGD sites gamit ang electrical resistivity profiles na nakuha nila. So dito sa ER profiles, may nakita sila na mga discrete at dispersed na LGD. Discrete meaning um, nandun lang siya sa isang area na yon at malakas siya na pagbola tulad dun sa PMJS. 24 hours daw na bumubula yung area na yun. So yun ang example ng discrete LGD. Meron din silang nakita na dispersed LGD. So ito ay kalat-kalat. Um, Para sa discrete LGD, ito daw ay mga areas na resistive. So merong resi resistive plumes cutting across the lake floor. So dito sa figure, ito yon. Kung nakikita nyo ito, yung mapula na area na yan, So ito ay sa section C to C prime. So ito siya, yung area na to. At ito ay dito siya. Ang isa pang site ay ito. Kung may nyo, merong mapula na area. So yun yung resistive. Ito yung resistive flume. So ito naman ay section D to D prime. So dito siya banda. At ang distribution nito ay likely na fault controlled kasi nga Nakikita siya along this lineament. Yung dispersed LGD naman, ito daw ay zones of various res resistivities along a wide swath that cuts across the lake floor. So example ito ay ito. Yellow, orange, tapos minsan nagiging reddish. So yun yung dispersed. So ito ay section G. So yung G ay nandito. So ito siya. So yung mga dispersed LGD ay makikita sa mga shallow areas malapit sa lake shore at posible daw na ito ay dahil may kinalaman din ito sa sediments. Pag malapit ka dun sa lake shore, mas sandier siya kaya daw dispersed yung LGD. Sa may deeper parts, yung distribution ay limited by the thicker muddy sediments as evidenced by the bluish resistivity values in line R R prime. So ito 'yon. Ang R ay dito. So dito sa map ay ito siya. So next, confirmation ng LGD occurrences gamit ang radon concentrations. Dito nakita nila yung mga matataas na concentrations ng radon. Ang concentrations ay indicated ng size. Kapag mas malaki yung bilog, ibig sabihin mataas yung concentration. At dito nakita nila na yung occurrence niya ay malapit sa mga lineaments and therefore confirming yung occurrence ng discrete LGD ay likely na fault control. So next, ang spatial relationships ng LGD at nutrients. So bakit nga ba kailangan tingnan yung nutrients? Kasi yung availability ng nutrients, ito ang nagkocontrol ng primary production ng phytoplankton. Isang halimbawa ng phytoplankton ay ang mga diatoms. Ang diatoms, kailangan nila ng dissolved silica para sa kanilang mga frustules. Ito yung parang shell nila. Ang diatoms, major food source sila ng mga freshwater microorganisms and animal larvae. Kapag madami kang dissolved silica, magkakaroon ka ng maraming diatoms. Yung diatoms, kakainin ng mga microorganisms na to at mga animal larvae, which in turn kakainin din ng mga isda. So, in essence, kapag madami kang dissolved silica, dadami din yung isda. Kumuha sila ng water samples at nagsukat ng concentrations ng dissolved silica, phosphate, ammonia, nitrate plus nitrite noong September 2014. At ito yung observations nila. Meron silang tatlong main observations. Una, mataas yung concentrations malapit sa lakeshore. Pangalawa, mataas yung concentrations sa stations 18 and 19. So ang 18 and 19 ay ito. So yung nasa center areas ng map. At ang pangatlong observations sa ibang areas mas mababa na yung concentrations. Noong October 2015, nagsagawa ulit sila ng motor sampling at basically the same observations doon kanina. Additionally, ang station 15 consistently na nagpapakita ng matataas na concentrations. Ang Station 15 ay ito siya. So, ang main takeaway dito sa slide na to ay yung trends na to ay nagbibigay ng additional proof ng occurrence ng discrete LGD dun sa may southern part ng Laguna Lake. So, next, yung relationship naman ng LGD at ng chlorophyll A. So, the same trends sa nutrients. Nagpapakita din siya ng matataas na concentrations malapit sa lineaments. At merong positive na correlation between chlorophyll A at yung radon concentrations. Ibig sabihin, kapag mataas yung concentrations ng chlorophyll A, mataas din ang radon concentrations. Kapag mababa yung concentration ng chlorophyll A, mababa din ang concentration ng radon. At ito ay nagbibigay ng additional proof ng occurrence ng discrete LGD sa may southern part ng Laguna Lake. So, ano yung implications ng LGD sa Laguna Lake ecology or sa mga organisms doon sa Laguna Lake? Nabanggit ko kanina, ang SGD ang marine counterpart ng LGD. Dumadami ang pag-aaral tungkol sa SGD dahil na-recognize na ito na important siya na pathway ng tubig between land to sea. Pwede mo siyang ma-imagine na parang ilog na hindi mo nakikita at may important siya na implications pagdating sa mga coastal areas natin. Halimbawa na lang, dito sa Manila Bay, ang SGD ay nagko ng dissolved inorganic nitrogen na katulad sa contribution ng Pasig at Pampanga Rivers. Sa Bolinao Pangasina naman, nakita nila na ang areas na may SGD, meron silang 10 to 100 times higher concentrations ng nitrogen and phosphorus fluxes compared sa normal na seawater. At ito ay dahil sa anthropogenic influence or dahil sa activities ng mga tao. At katulad ng SGD, posible na ang LGD occurrence sa Laguna Lake ay meron din siyang malaking implications pagdating sa water and nutrient budgets ng lake. And therefore, magkakaroon din ito ng epekto doon sa mga organisms sa lake. Ang mga faults ay nagbibigay ng preferential na pathways for LGD. Again, pwede nyo silang ma-imagine na parang mga ilog. At yung mga faults na to, ito yung parang mga ilog na yon. Base sa resulta ng pag-aaral nila na ito, malaki ang implications dahil since yung LGD pathway siya ng tubig from land papunta dun sa Laguna Lake, ang pwede mangyari ay kapag contaminated yung groundwater pwede ring makontaminate yung lake through LGD. So to summarize yung buong discussion natin, una, meron silang nai-report na discrete and dispersed LGD na nangyayari doon sa southern part ng Laguna Lake. Pangalawa, dispersed LGD ang nakikita nila sa mga lakeshore areas at posible daw na ito ay dahil sandier yung substrate or mabuhangin. Pangatlo, ang faults ay likely na pathways ng LGD Pangapat, kung saan may LGD, mataas ang algal biomass dahil nagkakaroon ka ng additional input ng dissolved silica and other nutrients. At ang areas ng discrete LGD na ito ay nagko-coincide sa mga areas kung saan ang ibang mga local fishermen ay doon sila nangingisda. At ang panghuli, posibleng malaki ang impluensya ng LGD sa water and nutrient budgets ng Laguna Lake at probably hindi lang ito nangyayari doon sa southern part ng Laguna Lake kundi baka widespread din ito at tulad nga doon sa KMJ's video nakita nila ito sa Talim Island pero ang interesting doon sa KMJ's video sabi nila yung LGD doon ay medyo maalat siya um yun yung isang aspect na hindi na discuss dito yung doon sa KMJ's video baka meron na ring epekto yung saltwater intrusion. Pero hypothesis ko lang yun. Siyempre, kailangan pa ng mga mas masusing pag-aaral sa future. So, yun muna for today. Sana ay may natutunan kayo sa episode na ito. At see you next time.